sis. So, another day, another vlog. So, for today's video mga sis. So, nandito sa aking clearan ng mannequin mga sis. So, actually mga sis. So, ang gagawin natin ngayon mga sis. So, meron po tayong ginawang costume mga sis. So, pwede siya pang festival costume, national costume, or recycled costume mga sis. Kasi mga sis, yung mga details na ginamit ko mga sis, or mga materials na ginamit ko mga sis, is more on feathers mga sis. Ay! Si OA. So, ito siya mga sis. So, meron po tayong pang headdress mga sis. At saka, dito siya ilagay sa likod mga sis. Dito sa shoulders. So, ito siya mga sis. So, meron po din tayong mga sis, for the upper, oh my gosh! Ditong kanyang, for the lower, ganyan siya mga sis. Ay! For the ganyan siya mga sis, diba? Ang ganda niya mga sis, more on feathers, diba? Di mo kayanin, chares. Meron din tayo ilalagay sa kanyang, mga sis, for the chicken. Agay, para siyang tutuo, diba mga sis? Para siyang tutuo for the, oh my gosh! Ilalagay natin siya dito sa kamay mga sis, for the ganon. Diba mga sis? For the bush. Ay! So, yan mga sis, yun po ang ating vlog for today. And, yun mga sis, so ilalagay na natin siya sa mannequin. Oh my gosh! So, I'm so excited mga sis, for the bush. Ang ating uunahin mga sis, for the, oh my gosh. Nating next mga sis, ang kanyang palda, ang kanyang lower. Diba? Ganyan siya. Ganyan ang atake niya mga sis. Ito mga sis, ilalagay natin siya sa back. Maglalagay naman tayo sa kanyang headdress. Diba? At saka mga sis, meron din tayo nakalimutan na meron po siya dalawang pang boots mga sis. Oh, for the feathers again. Charis! So, lalagay natin siya sa baba. And next mga sis, so itong
Ay! Pati, yung next mga sis, so ito kanyang pang dito siya mga sis, sa shoulder. Di ba, pasabog mga sis, and saka dit, at saka ites mga sis, so dito siya ilalagay kapag, di ba, for the di ba, ang ganda ng kanyang kalabasan mga sis. Oh my gosh! Oh my gosh! Ay, oh my gosh! O, di ba mga sis, ang ganda ng kalabasan niya mga sis. Oh my gosh! So, yes mga sis, so gagamitin namin siya September 27 mga sis. So, oh my gosh! I'm so excited na mga sis for the chickens. Di ba? Para siyang totoo kumburuhos. Agay! So, this is the final result mga sis. For the bush. So, mga sis, so, don't mind the background. Di ba? Ganun siya mga sis. Di ba? Ang ganda ng kalabasan. So, mga sis, this is the final look. Oh my gosh! Nalaglag siya mga sis. Yes mga sis, so pwede siya pang national costume, pang festival costume, and pang recycled costume mga sis. For the bush. So hi mga sis, so this is the final look for the YCOA. Di ba mga sis? Oh my gosh! So, bye! So, nagsitanggalan ng ibang bagay-bagay mga sis. So, hope you like this video and dito muna natin tapusin natin vlog. Bye!